Yung mga drinks, nandyan lang, pwede mong bilhin. Meron din silang massage, na babayaran mo nga lang, syempre, of course. Yan, ganyang kalaki ang onsen spa dito sa Japan. Hi guys, welcome back to my channel. This is Wandering Dora Travel TV. Okay. So, ito naman parting to, ito yung paliguan. Hindi lang natin pwedeng i-video kasi bawal. Kasi ang mga babae lang. Ang lalaki lang. Ito yung part ng mga massage chair, massage ng legs mo kung gusto mo. Magbabayad ka nga lang. For 15 o 20 minutes ba yun? Magpapamassage ka ng chair, babayaran mo siya ng cost ng 400 yen. Tapos pwede kayong magpahinga, alam mo yung mga matatanda gustong maligo. Tapos may pang blood pressure check. Ito yung maliliit na arcade nila, yung mga kung gustong bumili ng mga batang makukulit. Yan, para hindi nila nadidistract yung mga parents nila. To start the day yet. I just wanna stay, even if we run late.